Ora gitu. Sige daw video. Ah. Manyakis, baklang manyakis. Baklang manyakis. Ano na yan? Anong kondisyonan? Ano yan? Bayad po. Saan po to? Saan po to? Ay ko. Bulsa ko. Bayad daw, bayad. Para. Boss, Para daw. po. Para daw. O, sa kanto lang, sa kanto. May masakay. Sakay. May masakay. O, pa, ano lang, pa, isubsub na lang. Sige po. Boss, balay pa ba ang, ano, okay? Mama, sa tabi lang po. O, Para daw. Para daw. May mababa. Ah, okay. Boss. Gari boss nadukutan ka Ah. boss. Kasuba ko. Nata. Itong kadurog mo kaya mairoon ng kamot. Mandurukot ito boss. baka nadukutan ka. Check mo yung wallet mo. Baka, Wala na sa wallet ko. Ala. Matayaw naman sa sweldo. Ala. Sa tulong bulan. Iyo ko big video ko talaga boss ta. Mairoon talaga sa kamot niya. Nahiling mo na pala. Hindi mo pala ako tinaraman. yung nagsinita. Sensya na boss ta. Ano kaya talaga? Nadukot yung ano mo? Pag unaw kaya boss, tabi kay iba mo siya. Kaya dai ko pig sasabi sa imo pag unaw kay iba ko siya. Nagbaba siya solo. Dahil nagsakay siya bagaya. Una ako dati digli. Kaya mas pasensya na tabi boss. Di ka tulad Sa masunod gani, magtaram ka mo tulos Di, kung may mandurukot ha. Dahil may mananariparo. Piuto na baga kaya ining jeep. Sige pa ang pasakay. May ka sa driver kaya yan eh. Ang problema. Sa- Ano na kan? Sa masunod gani, magtaram tulos ta. Nganing na Wala na dahil na ito, wala na ito. Nagbaba na boss. Subago pa. naririparo tulos ko ta. Yaon pa ko ta, makukuasa pa. Di ka man ito boss kay iba kaya boss. Para pig ano ko talaga. Pag una ko nga ni. Kaya iba mo na. Mairoon sa kamot. Kaya tig video ko. Iyo man ang purpose ko. Di, pag masunod, may nahiling ka mong iba na ang iro-iro kang mga kasarabay. Magtaram ka mo ta, Dapat, kuya, arog kaan. Hindi mo ini nito pag video. Sinita mo na ito. Ano pang tao ko duman sa agong ko? Dapat sinita mo. Dahil mo na, dahil ka na ako ganito. Siguro mga vlogger mapasikat na naman ka mga video ninda. Dahil man boss tabi. Dahil man kaya boss. Grabe ka man. Bako man kami vlogger boss. Tig video ko talaga. Mayroon pa ano sa kamot. Kaya pag una ko kay iba niya. Dahil man ako kay iba kaya ito. Isipon nindong kay iba ako. Sila boss, para na tabi, maduman ako sa pulis.